Hello guys! So, paano nga ba gumawa ng YouTube membership emoji gamit ang PicsArt? So, ito try natin. Doon muna tayo sa letter. So, ayun nga. Try muna natin yung pag emoji kasi, maliit na lang siya pag lumabas sa sa mga comment section or live chat, kaya maganda malalaki talaga. Sana ba? Okay. So syempre pili tayo ng kulay, nakita di ba? Magandang background yung white para kitang kita. Pwede rin natin lagyan ng design, stroke. Yan, parang ganyan. So sa akin okay na to. Simple lang para okay na. Oh, lalagay ko lang ulit yung kaninang design na nilagay ko. Ito, butterfly. Wala lang. Eme lang, 'di ba? Maarte nga kasi tayo eh. O kunwari yan. Pwede din natin i-adjust sa mga effect. Like kunwari ito. Pwede natin i-blend para mapunta siya sa likod. Ayan. So, yun na sa letter S. So, gagawin natin. Pwede rin natin lagyan sa gilid ng mga design kung gusto niya pa. Eh, simpleng tao lang ako. Charot lang. Tinatamad lang talaga. So, save na natin to, no? Yan. Save lang natin. Save picture on device. Oh, X lang yan. Okay. Oh, yan. Oh. Done. Gawa ulit tayo ng isa pang letter. Siyempre gusto ko uniform, no? Kumbaga, pare-pares ng kulay, ng design. Depende naman sa yan. Idea lang naman sa akin. O, diba? Ang ganda, no? Kita nyo ba? Siyempre hindi. Kaya palitan natin ng black. Stroke. O, katulad lang kanina. Para parehas, no? Expand natin, maximize natin yung space. So check natin para hindi maulit yung kaninang lumalabas yung sticker hindi mapindot. Pwede mo rin ibahin siguro ng design, pero depende na lang sa'yo. Kasi nga gusto kong uniform, pare-parehas ba. So, ganyan natin para makita yung ibang design. Kasi, i-blend ulit natin eh. Ito gusto ko, blue tsaka pink. Arte na. Ma-blend ulit, darken para mapunta sa likod. Kumbaga, hindi matakpan yung letter natin. Check natin mamaya kung okay siya sa maging emoji ba. Yung iba siguro alam na to, pero doon tayo sa mga wala pang idea. O, mabilis lang, diba? Save. Papakita ko din sa inyo yung yung picture naman ang gamit. Usually sa mga well, depende. Yung iba sa badge ginagamit. Yung iba emoji. Depende sa trip ng tao. Ako kasi trip ko muna to. Na-try ko na kasi yung picture. Eh, ang nangyari, hindi makita, sis. Hindi makita yung mukha ko. Bakay maliit ang emoji sa Tama ba yung spell ang pangalan ko? Sunod-sunod lang kasi dapat, diba? Sheila.
since bago pa lang tayo doon, limit lang ang letter na pwede kong ilagay. Parang 5 pa lang ata. So, sheet na lang muna. Stroke ulit. Yan. Expand ulit natin. Check. Ganun lang. Paulit-ulit lang tayo nito, no? Butterfly. Butterfly na may heart pa. Gusto ko rin kasi yung heart. So, para parehas. Ay, sorry sa background. Maingay na. Oh, yun nga. Meron na naman siyang ads. Tsaga-tsaga lang. Pag nakita mo na yung X, pindutin mo na agad yung X para tapos na. Oh, tapos save ulit. Para mabilis. Mabilis lang talaga yan. Oh, isa pa. Last. Okay lang ba? Carry lang naman, besh, di ba? Wala naman sis, di ba? Hanggang sheet na lang muna tayo para mabilis lang. So, letter E. It's a prank. Yan. Ay, sorry. Stroke. Expand. Check. Cute. Yan. Pwede rin tayo gumawa ng mga yan na yung ibang ganito, oh, mga emoji. Yan, nakita nyo ba yung grad na yan? Pwede rin kasi yan eh. So, pwede rin natin lagyan ng heart. Yan, for example, ito. Heart lang. Eh, gusto kong malaki. Gusto ko pa yung mas malaki. So, yan, no. Sakto na ba? Cute yan. Pwede rin tayo maglagay ng photo kung gusto mo. Ayan, no. Mga iba kong nagawa. Diba? Isang picture lang malalagay. Feeling ko kasi maganda ako dito eh. Feeling ko lang naman. Walang kontrahan, no. Kanya-kanyang feeling lang tayo. So, syempre, para maayos siyang tignan, pwede naman natin siyang ayan, dito pala sa taas. Yan, i-erase. Erase. Yan. I-erase natin yung sobra, no? Ito. Yan. Ganyan lang siya. Para ba hindi siya sobra sa heart. Kita nyo? Since cellphone lang gamit natin, madali lang mag-zoom. Mag-zoom in, zoom out. Ayan. Pag sobra, restore lang. Pwede naman yan ibalik eh. Pwede na yan. Kasi yung mga ganyang kalilit na detalye, hindi na yun makikita sa ano eh. Diba? Ang ganda ka, girl. Feeling. May letter B sa ulo ko. Ganyan lang, sapat na. Hindi mo rin masyadong palabuan konti. Opacity. Para hindi masyadong anong kulay. Mag-blend lang ba sa heart natin sa likod. Yan. Save na natin, no? Kunwari picture gusto mo ilagay. Ano tayong picture dito na yan, diba? Feeling ko rin naman ako kaya ulit.
Yun, di ba may background siya? Pwede natin tanggalin yan. Cut out lang. Person, para hindi mo na isa-isahin yung details by details sa gilid. Yan, automatic na siya magka-cut out. Check lang natin. O, diba? Hindi na mapapansin yung mga ano na yun, maliliit na detalye. So, save lang din natin yan. Lagay natin yung ating picture na kinat out kanina. Ito. Yan. Balik natin natin. O pwede tayong lagay ng mga text. Like for example, love. Love. O, hindi makita. Sabi natin lagay. Kasi love na eh. Yan, for example. Lagay natin ganyan. Pwede natin palitan ng font. Kung ang bet mo. Ito, mga dalawa. So, natin yan. Love. Yan lang. Tapos lagyan ulit natin sticker. Save. Yan, no? Doon naman tayo sa mga ano-ano lang. Pag nito, sa mga quotes lang, kunwari. Thank you. Yan, para sa mga mabait na kamag-anak natin o friend natin na nagpapamember sa ating mga YouTube channel. So, thank you. Pwede na gamitin yan na ano. Pwede mo din magawin ng kulay para malinaw. Try nga natin stroke kung maganda. Yan, diba? Yan, diba maganda? Font pa lang, design niya eh. Pwede mo rin lagyan ng ganito kasi hindi siya masyadong mapapansin kasi may design eh. Parang ano lang siya. Yan, diba ang cute. Pwede mo rin siya lagyan ng mga sticker na pang paarte pa. Flower. Yun lang tayo sa mga libre. Saan ba pwede lagay? Yan, kunwari dito. Hindi ba maarte eh. Yan, kaya bumbum na yan. Ayan, andito na tayo sa aking YouTube channel. Ganito po yung itsura pag nag-comment sa ating mga video. Ito yung luma ko eh. Tapos ito yung kaninang ginawa natin. Napalitan ko na siya. So, yun lang. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Bye!